sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga kababalaghang Ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon sa si Yesus sa burol, kasama ang kanyang mga alagad at naupuroon. Malapit na noon ang pisa ng Paskwa ng mga Hudyo. Tumanaw sa si Yesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong niya sa Felipe, Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito. Sinabi niya ito para subukin si Felipe, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, kahit na po halagang dalawang daang dinaryong tinapay ang bilhin, ay di sapat para makakain ng tiga kaunti ang mga tao. Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres, na kapatid ni Simon Pedro. Mayroon po rito isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sibada at dalawang isda. Ngunit gaano na ito sa ganyang karaming tao? Paupuin ninyo sila, wika ni Jesus. Madamo sa lugar na yaon. Umupo ang lahat. Humigit kumulang sa liman libo ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay pinamahagi sa mga tao. Gayun din ang ginawa niya sa isda. Minigyan ng lahat hanggat gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, Tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang. Gayun nga ang ginawa nila. At nakapuno sila ng labing dalawang bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, Tunay na ito ang propetang paririto sa San Nimbutan. Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang maga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon at pakibati muna ang inyong mga katabing Happy Grandparents Day. Kung mga lolo at mga lola ng no, mga naririto, mga nakakatanda, no, binibigyan natin ng parangal sa misang ito at binibigyan natin ng special na panalangin para po sa kanilang mga kalusugan, no? Lalong-lalo na ng mga lolo at lola may mga iniindang mga sakit sa kasukasuan. Sakit sa tuhod, mula talampakan hanggang ulo, no? Pero Nawa sa pagtanda po ninyo ay tumanda kayo na yung yung tinatawag na growing gracefully. Yung tumatanda na maaliwalas, tumatanda na nakangiti at mahirap yung tumatanda ng lagi kang nakasimangon o nakasambakol. No, yung mas maganda yung, yun, 'di ba, yung mas nagiging magiliw, maaliwalas ang mukha. At yun yung mas kinagigiliwa ng mga apo. No, kapag malambing, kapag... No? Kaya, siyempre, salamat sa, sa Panginoon sa biyaya ng pagtanda. At ngayon po, ay ating pagnilayan muna ang ating mga narinig na pagbasa bilang gabay natin sa linggong ito. Naalala niyo pa ba kung babalikan? O, alam ko matatanda na kayo, no? Pero balikan lang natin kasi may, Kapag tumat, di diba? pag tumatanda, ang inaasahan, nagkakaroon ka ng lalim, yung wisdom. Di ba, pag wisdom, yung karunungan na pupuntahan ka para humingi ng payo. Yan. Kaya, nawa, no, higit sa anumang karunungan na nakuha ninyo sa inyong pagtanda ay yung karunungan na nanggagaling sa Diyos parami ngayon, no, talagang tumanda at tumatanda, no, ay medyo naguguluhan na tayo sa kanilang mga desisyon. Pero kung no, naniniwala ako na kung ang karunungan natin ay nagmula kay Kristo at nanggagaling kay Kristo, hindi hindi tayo makapaglilikaw ng mga taong sumusunod sa atin. Balikan lang natin ang kaunti yung kwento bago po ang tagpong ito. Dahil sunod-sunod na ang kausap ni Yesus at ang kanyang parang focus no sa training. Sabihin na natin, tinitrain niya yung mga alagad para pagdating ng araw na siya ay babalik na sa tahanan ng kanyang ama, magiging maayos ang simbahan na kanyang itatatag. Mahalala niyo po, no, balik lang tayo ng tatlong linggo lang. No? Nung yung, yung 16 at 15. 'di ba nung ikalibang ikalabing limang linggo, kung maalala niyo po, binigyan ni Jesus ng kapangyarihan ang mga alagad, magpalayas ng mga demonyo, no, magpagaling ng mga may sakit at yung instructions, 'di ba, sabi, huwag kayong magdadala ng kung anuman. Walang bisan, lukbutan, salapi o pagkain. Ang dadalhin niyo lang tungkod at panyapak. Uh. Naalala na ba Okay, naalala na no. So ganun yung instructions no ni Jesus at yung mga alagad ay humayo at kanilang uh, pinagaling ang mga may sakit, pinaalis ang mga sasamang espirito. Kasunod na linggo, nagbalik no ang mga alagad kay Jesus ay tinikinikwento nila kung ano yung nangyari, mga naranasan nila, no? yung mga natunghayan nila. At totoo nga sa pangalan ni Yesus, at totoo yung sinasabi ni Yesus na huwag kayong magdadala ng kung anuman, totoo nga hindi sila pinabayaan ng Diyos. Nagawa nila ang lahat ng yon dahil sa kanilang pagsunod sa mga instructions ni Yesus. Kaya ang sabi ni Yesus, No, matapos yung kanilang malaking gawain, yung kanilang misyon, pumunta muna kayo sa isang ilang na lugar. At doon ay magpahinga muna kayo ng kaunti. Uy. Patulog na. Ha? Baka hindi na kayo magising niya. Paggising niyo sa langit na. No? Nakukuha po ba? Okay. So, kausap ni Jesus yung labindalawang alagad. Binigyan ng misyon. Then, pagbalik, kausap din niya yung mga alagad at binigyan ng halaga. Kailangan niyo rin magpahinga ng kaunti. Kaunti lang. Kasi hindi pa natatapos. Kaya nga, sa kanilang pagpunta doon sa kung saan sila mapapahinga, sinundan pa rin sila na maraming tao dahil hindi nauubos ang mga taong mga nga ilangan ng tulong. Pero hindi ipinagkakait na magpahinga ka ng kaunti para lagi nasa tamang direksyon. Kaya ngayon, dito, kinakausap na naman ni Jesus ang kanyang mga alagad. Bakit? Nakita ni Jesus napakaraming tao. Higit kumulang liman libo katao yung mga lalaki pa lang at nahabag siya. At inisip niya, paano pakakainin ang mga ito? Pero tandaan niyo po, ang sabi dito, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Ngayon, tinanong muna niya si Felipe, Felipe, saan tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga ito? Nasusundan po ba? Ulitin ko po, no? Tinitrain ni Jesus ang kanyang mga alagad. Paano magpagaling? Paano magpalayas ng limonyo? Paano magtiwala sa Diyos? Paano magpahayag ng mabuting balita? Lalong-lalo -lalo na paano mag-isip. Sa mga ganitong sitwasyon, ano ang gagawin dapat? Eh sila Felipe, ang mga alagad, sila ang magiging pinuno ng simbahan, magiging leader ng simbahan. Nasa training period pa lang naman din, no. Pero maganda rin na matutunan natin ito. Mahalaga kasi sa isang pinuno sa isang leader, yung mayroong kang pusong mahabagin. Yung may compassion. Kasi kung mayroong compassion, ang uunahin mo, kapakanan ng iba, hindi kapakanan mo. Ang, ang pusong, no ng, ang isang pinuno na may pusong mahabagin, ay magbibigay talaga ng atensyon sa pangangailangan ng mga tao at hindi kukuha ng atensyon para sa sarili. Minsan, tayo din naman, no? talagang kailangan natin i-train, lalo na sa pagpili ng mga pinuno. Kaya sabi ni Jesus, Felipe, saan tayo pwedeng makabili ng tinapay? Saan? So, ang leader hindi pwedeng matarantayan hindi pwedeng yung kumag isip parang hindi na nag-iisip. Kasi nabigla si Felipe. Ha? Limang libong katao. Kahit yung pera natin, ubusin natin yung budget natin, hindi kakasya para mapakain yan. O oh, Felipe, kalma lang. Tinatanong lang naman, saan tayo pwede bumili? Hmm. Kita niyo po, no? ang isang katangian ng na hinuhubog ni Yesus na dapat taglayin ng mga alagad. O anong ginawa ni Yesus? Pagkatapos niyan, sabi, o oh siya, paupuin niyo muna ang mga tao. Anong meron sila? Limang pirasong tinapay. Dalawang pirasong isda. Nagpasalamat sa si Yesus. At sinabi sa mga alagad, ipamahagi na ninyo yan. May alam ba yung mga tao sa nangyayari? Kung may pagkain sila o wala? Wala. Kasi dapat unang-una, mga pinuno ang nakakakita ng pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Kaya nitong sinubok tayo ulit, no? Nitong, sa tuwing sinusubok tayo, laging meron tayong dapat natututunan, eh. Alang sa sadyang mahina din tayo sa pick-up. Yung bagyong karina. Karina, no? Lahat pong kasi sabi ko, Corina. Karina, di ba? Hindi naman ito yung first time na bagyo. Dito sa lugar natin, sa parola, may mga na -wash out, Manawalan ng bahay. Iba't iba makikita mo sa social media. Anong ginagawa ng mga pinuno? mapa baranggay mapa-local government, mapa kung sino man ang mga pinuno natin. Ay eh gusto pala maging pinuno, pero ayaw matuto kay Jesus. Kung paano i-handle, i-manage 'yung mga tao, lalong-lalo na kapag may mga pangangailangan, mga sakuna. Nakakaawa kasi no, kapag tinitingnan mo yung mga kababayan natin na mga nabagyo, na baha, lubog yung bahay. Tapos hindi alam kung anong gagawin ng barangay. Hindi alam gagawin ng, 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 ng city, ng lalawigan. Ah, sige, hayaan na natin. Meron din naman, ah, solputan. Hindi para magbigay ng intensyon, kundi para magpapansin. Kasi nalalapit ng eleksyon next year. So, ang nakita, opportunity para mapansin. Hmm. Eh, paano talaga tayo makakatugon yan? Pero, tapos ngayon, kailangan mo ng budget? Wala tayong budget? Bahapon nga no, sa balita, sabi yung madami daw natin yung budget sa PhilHealth at kunin natin yung budget sa PhilHealth ilagay natin, i-allocate daw natin sa iba. Kaya huh? ang dami matatanda na may sakit, na hindi makapagpa-ospitan. Kulang diba? ba talaga? Wala ba talaga? O hindi lang talaga magaling yung mga leader natin. Wala talagang puso para sa pagbibigay ng, ng pangangailangan natin. Kayo po, mga matatanda, kayo yung mga pumipila sa mga center, humingi ng gamot sa DSWD, sa, sa ospital. Kailangan ni ospital, hindi pwede ma ospital kasi wala na eh. Sabi, hanggang dito lang ang budget, ang, ang cover. Pero, di ba? sayang ayaw ni Jesus na nasasayang ang mga biyaya. Kaya, nawa, no? Marami kasi sa mga leader din natin, matatanda natin, eh. mga lolo't lola na rin. Eh. Pero nasaan ang kanilang pag-iisip, nasa kanila, nasaan ang kanilang mga puso, kaya patuloy natin din silang ipagdasal, no? Na nawa, katulad ng mga alagad ni Yesus, matuto sila kay Yesus. Amen?